Dahil last day na namin dito sa Korea, naisipan naming mag-bowling mag-asawa. Isa kasi ito sa banding naming mag-asawa pag nasa Pilipinas. So after ng lunch, ng last day namin, dumiretso kami at maghanap ng bowling. Kataon naman na mayroong malapit na bowling place dito sa Myeongdong kung saan kami nagstay. Bukod pa sa mga pangkaraniwang tours, gusto kasi naming maranasan ng kakaibang activities kapag nasa ibang bansa kami. So far, napakaganda ng area. Malinis at kompleto sa gamit. Dahil napakaaga pa, kami ang kauna-unahang players na naglaro. Tapos nitong bowling, tsaka naman kami mamimili ng souvenirs at mga pasalubong. Gabi pa naman kasi ang flight namin, so mahaba pa ang oras namin. Pwede pa kami umikot-ikot sa lugar ng Myeongdong. Maya pa, dumating na rin ang ilang Koreans para maglaro. Ayan, nakasabayan natin sila maglaro. Gumanon. Yun,
masaya pala maglaro pag nasa ibang bansa ka. Please like and subscribe to our channel. Thanks for watching!